I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Java programming. In this video, we will talk about Lesson 15, which is typecasting in Java. So let's get started. Typecasting in Java. Casting is a process of changing one type of value to another type. In Java, we can cast one type of value to another type, and it is known as typecasting. Meaning, kapag sinabi natin casting, ito yung pagko-convert natin ng isang data type papunta sa isang data type for as long as compatible yung conversion. For example, meron akong nakadeclare dito ng dalawang variable, isang x at isang y. Yung x nakadeclare siya as integer, while yung y ay nakadeclare ng byte. Kung gusto nating ipasa yung value ng x, which is integer, papunta do sa byte, hindi basta-bastang pasahan lang ang kailangan nating gawin. Kasi, kung maalala ninyo, mas malaki yung capacity ng isang integer kung ikukumpara natin sa byte. So, ang kailangan nating gawin is mag-perform tayo na tinatawag nating casting. So, sa casting, kino-convert natin yung value. For example, yung x na to nakadeclare sa integer papunta dun sa byte. So, para tanggapin nung compiler yung assignment natin. So, kung hindi tayo magpe-perform ng tinatawag nating casting, so mag-e-error yan. Hindi siya basta-basta gagana. Ang syntax ng casting, very simple. Kailangan mo lang indicate yung data type ng target variable mo, kunwari byte din sa case na to, and kailangan yung data type is naka-enclosed lang ng open and close parentheses, and that's it. Next, we have two type of casting in Java. The first one is yung tinatawag nating widening casting or yung implicit, and then the second one is yung tinatawag nating narrowing casting or explicitly done. Widening casting is a form of automatic typecasting that takes place when two types are compatible and the target type is larger than the source type. So if magko-convert ka ng isang value from maliit papunta sa isang malaking value, tatawagin natin yung widening or automatic conversion. Automatic kasi nga, yung kino-convert nating value is mas maliit do sa target nating bagong paglalagyan. We can imagine kunwari na meron tayong isang bottle jar and then gusto nating ilagay o isalin yung laman na yon sa isang pitchil, so wala tayong magiging issue kapag gano'n. Kasi mas malaki yung target na container na paglalagyan natin kaysa doon sa source. So, dito sa diagram na naka-display, if ganito ang pagta-typecast natin, widening ang tawag natin dyan. Kasi nakasort yan by capacity from lowest to highest. So, kung kunwari gusto mong ipasa yung value ng isang byte papunta sa short, walang problema. Kasi mas maliit ang byte, so hindi tayo magkakaroon ng overflow. So, pag sinalin mo yun sa short, no problem. Actually, byte papunta doon sa mas mataas o pinakamataas, walang problema. Basta't yung pasahan natin ng value is from smallest or lowest to highest, we call that widening. And there will be no problem with that. Kahit hindi ka na mag-perform ng casting, automatic, they are casted. Okay? So, next. We have this example in Java. So, we have declared three variables. We have int I, we have long L, and then float F. So, yung integer I natin, meron siyang initial value of 100. Ngayon, yung long natin, no, we all know, diniscuss natin to sa lesson 4, na ang long ay mas malaki ang capacity sa isang integer. So, ibig sabihin, kung ipapasa ko yung value ng integer papunta sa long, hindi tayo magkakaroon ng problema. Sabi nga dito sa comment, no explicit typecasting is required. Kasi nga, widening ang ginagawa natin. So, from maliit, papalaki. Ngayon, kung ipapasa mo naman yung value ng long papunta doon sa float, wala rin tayong magiging problema. Kasi, mas malaki yung float compared do sa size o capacity ng isang long. So, kapag pinrint natin yung mga values na yan, for example, I have here 3 print lines, int value, long value, and float value, and then pinrint natin yung mga variables na yan, we expect the value 100, 100, and then 100 na may 0 do sa dulo kasi float yan. So, pakita natin, ito yung magiging expected output natin kapag nirun natin yung program na yon. Next is yung tinatawag nating narrowing or explicit. When you are assigning a larger type value to a variable of smaller type, then you need to perform explicit typecasting.
If we don't perform casting, then compiler reports compile time error. So ganito naman kung babaliktarin natin ang sitwasyon. Ang gagawin natin mula sa isang malaking container papunta sa isang mas maliit na container. Tatawagin natin yang narrowing. At hindi kagaya ng widening na automatic at hindi ka magkakaroon ng issue, dito may issue kasi nga, kagaya ng sinabi ko, imagine, if mayroon kang isang pitsil ng tubig tas balak mong isalin sa isang garapon, may tendency kasing mapuno at mag-overflow, yun yung keyword, overflow, yung isang garapon. Ngayon, if kailangan talaga nating mag-convert ng value from higher data type papunta doon sa lower, kailangan nating mag-perform ng casting o yung tinatawag nga nating narrowing or explicit casting. So, pababa naman to, we have kung double to float, magka-cast ka. Float to long, may casting. Long to in to short, and short to byte, magkakaroon tayo ng casting dito. So, pakita natin. We have here an example source code wherein meron ako dineclare na variable na double, D, at meron siyang initial value na 100.04. So, kung gusto kong isalin yung value ng D papunta dun sa long, tulad nga na pinakita ko kanina, kailangan lang natin silang i-cast. So, technically, tatawagin mo lang ulit kung ano yung data type, which is long dito, at isasara mo lang yan o enclose mo lang siya sa parenthesis. That's it. Nakapag-perform na tayo ng tinatawag nating typecasting. Remember that long is an integer, no? Long integer to. So, ibig sabihin, mawawala yung decimal places ng D. So, it's a good way din, no, na para yung mga excess na decimal place mula sa isang floating point number is matanggal natin. So, kung sa integer naman yan, hindi rin tayo magkakaroon ng issue as long as ikakast natin yung integer doon sa bago natin ipasa yung variable L, which is long, papunta doon sa I. So, ang tanong dito, sir, pwede bang direct? For example, D, kaagad yung ita-typecast ko, walang problema. So, as long as ang point lang dito, bago mo siya isalin doon sa isang variable, makapag-perform ka dapat ng casting. So, kapag pinrint natin yung values ng mga to, yung D is floating point, so may makikita tayong 0.04 doon as decimal, and then tagwa 100 lang naman yung long at saka yung int. So, pakita natin. Okay? Yes, tama. Ito nga yung mga values na output natin. Ngayon, magpapakita tayo ng sample para mas maintindihan natin. So, halimbawa, kung magde-declare ako dito ng variable na byte, at ang byte natin is B at meron tayong initial value na 100, kung isasalin ko yan sa isang variable na short, kagaya ng S, at sinabi ko B, hindi tayo magkakaroon ng issue. So, bilang patunay, ipiprint natin yan, system.out.print, and then ipiprint natin yung laman ng B. So, the value of B is, actually para masaya, gawin natin B, and then concatenate lang natin yung B dun sa dulo, print line. And then, iprint din natin yung laman ng S. So, we expect dito na pares lang yan na 100. Okay, so here's the output. So, pares na 100 yung output natin. So, what if, kagaya doon sa example mo kanina, nag-declare ako ng long. Pwede bang isalin ka agad yung byte doon sa long? Yes. Sabi ko nga, actually, mas maganda tayo kasi napakaliit lang nung source mo, tapos yung target mo sobrang lawak o sobrang laki ng container. So, hindi tayo nagkakaroon ng issue kapag widening. So, gawin na rin natin para sa isang double. For example, isagad na natin. So, double D will be equal to, what if, sir, ang kinuha natin is yung galing doon sa short? Wala pa rin problema yan. Yun lagi ang punto natin dyan. So, we have here B, and then we have here yung D. By the way, this should be L, and then this is L, and then D. So, if we run, by the way, yung huling output natin, that should print with decimal places, no? So, if we run this, then we can see here, meron siyang decimal places. Now, paano naman, sir, kung narrowing? Sa narrowing, dun tayo nagkakaroon ng issue. So, lagyan natin to ng comment para meron kayong guide. At, again, no, ang tawag natin sa ganitong klase ng typecasting is automatic typecast or widening. Widening, yeah. See? Next, we have yung narrowing. So, dito tayo nagkakaroon ng konting problem. Kasi nga, napakalaki nung size ng container mo, and then isasalin mo yun doon sa mas maliit.
So, magdi-declare ako dito ng double, for example, ulit. So, double D would be equal to, for example, 200 or 100. Sige, stick muna tayo sa 100. Ngayon, diretso tayo dun sa integer. So, pwede ako mag-declare dito ng int I. And then, kung bala kong ipasa yung value ng D, mapapansin ninyo, nagkakaroon ako ng compile error. So, yung error na ginagawa niya is, sinasabi niya mismatch, no? You cannot convert double to int. Ano yung mga available na fix? So, ito yung sinasabi ng Eclipse. Una, either you perform casting, which is ito yung topic natin, or baka naman gusto mong i-change na lang yung type ng I to double para hindi tayo magka-problema, or yung double, gawin mong int, vice versa. So, wala tayong ganong, hindi natin kailangan yung dalawang option. We need to perform casting. Sa Eclipse, kung tinatamad ka mag-type, pwede mong i-click to, automatic gagawin niya yun para sa'yo. Pero kung masipag ka, wala lang problema. Pwede mo naman itong i-type na int lang, and then i-close mo na sa parenthesis, then nakapag-typecast ka na. So, bilang patunay, no, i-print lang natin ulit itong mga to para masaya. Print natin to, pupunta doon. Wala tayong L, kaya nag-error yan. Gawin natin I. And then, i-print ko ulit dito yung I. And then, kapag nirun natin yan, the output would be still 100.0 and 100. Ang tanong, pwede pa rin bang isalin to papunta sa byte? So, byte B. Sir, paano kung D yung isasalin ko? Pwede rin ba? Walang problema. Sir, pwede bang yung I yung isasalin ko? Wala pa rin problema. Ang point lang dito, basta nakapag-typecast tayo. So, ilalagay ko lang dito, byte. And then, kapag nirun natin yan, wala tayong magiging problema dyan. 100 pa rin yung makikita natin. Ngayon, kapag nirun ko yan, as you can see, we have this answer. So, saan tayo magkakaroon ng problem? Kapag masyado ng malaki yung value na nakalagay dun sa isang mas mataas na data type. For example, ganito. Sa integer, kung di ako nagkakamali, nasa 2 billion yung limit niya. While ang byte ay nasa hanggang 255 lang. So, dito magsisimula ang magkaroon ng problema yan. So, 127, wala tayong problem dyan. Kapag nirun ko yan, lahat yan, 127 pa lahat yan. Pero once na nag-start na ako mag-type ng 128, magkakatalo na tayo dyan. So, napansin niyo na doon sa byte natin, naging negative 128 siya. Bakit? Kasi ang byte, kung maalala ninyo, sinabi ko sa inyo last time, no? During lesson 4, na ang byte ay hanggang 255 lang ang kaya niyang hawakan. So, yung 255 na yan, that is 0 to positive 127, and doon sa negative values niya, o sa part ng negative, meron niya na hanggang negative 128 up to negative 1. So, ito yung range niyan, at kapag binilang mo yan, 255 talaga yan. So, dito na tayo magkakaroon ng problem kapag nagsimula na tayong mag-increase ng value. So, halimbawa, kung gagawin ko tong 200, sa integer, wala tayong magiging problema dyan. Kasi, kaya pa rin naman ng integer yung hanggang 200 kasi nga hanggang 2 billion yung capacity niyan. Pero ang byte hindi na. So, paano kung talagang lumaki-laki pa siya? Halimbawa, 20,000. So, as you can see, no, 32. Saan niya galing yung 32? So, di na tayo dito magkakaroon ng accurate na sagot. Kagaya dito, 32. So, yun ang nagiging problema ng typecasting. Hindi siya nag-error, pero hindi siya nagkasya. So, hindi natin yung kayang pigilan, no? What else? So, kapag naman halimbawa, subukan nating i-error yung integer. So, kunwari mag-input ako dito ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tingnan natin kung nasa 2 billion to. Yes. So, maglagay pa ako ng 0. If nirun ko yan, then, makikita ninyo, negative 46, no? Saan niya galing yan? So, dito, mapapasin ninyo, naputol na rin yun doon sa integer. Hindi na niya kinaya. So, meron din kasing limit talaga yung idea ng casting. Pero, kaya lang tayo nagka-casting, dalawang reason. Una, para makapagpasa tayo ng value mula sa isang malaking data type papunta sa isang mas maliit na data type. Or, pangalawa, ang pinakamalaking gamit talaga ng casting sa amin, no? Ewan ko sa akin, personally, is kapag meron akong floating point na number na alam kong hindi naman lalagpas ng mga 2 billion, for example,
and then kailangan kong tanggalin yung decimal places niya. Anong ibig sabihin? Halimbawa, nakapag-generate ako ng number na 123.4567. Kunwari, kung isasalin ko to doon sa ita-typecast ko to as integer, mapapansin niyo puputulin niya yung 0.4567, mawawala yan. So, hindi round off ang nangyari dyan. Tinatanggal niya talaga yung decimal places. So, again, no, yun yung pangalawang pinaka-importanting gamit niya para sa akin is to convert talaga from a floating point number. Kung gusto kong tanggalin yung decimal places, ita-typecast ko siya. Sir, bakit hindi na lang tayo mag-printf, tapos pag nag-printf ka, tanggalin mo yung %.0f mo? Hindi kasi ganun yun. Sa printf, yung output lang yung nagbabago, pero yung original value natin, may decimal pa rin yun, may decimal place pa rin yun. Dito, kapag ginawa natin yung typecasting, yung value talaga nawawala yung actual na decimal places kasi nga from floating point, kino-convert natin siya into integral. So, yun yung purpose o madalas kung bakit nagta-typecast yung ibang mga programmer. So, again, maliban naman doon sa pagsali ng value, ang tawag natin dito would be narrowing. So, that's all. I hope you learned something sa lesson nating ito. Credits to studytonight.com as the main source of the content in this tutorial. If you loved this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Thank you.